So what is up guys, we're back again for another vlog. And this vlog is, kanina sabi ko sa inyo mag-shoutout tayo pero hindi natuloy. So ngayon mag-slime. Ano tayo? Mag-slime review. Slime collection part 2. No, nakuha ko pa siya. Ay, may naman ba to? Hindi lang naman. Okay. So, yon, marami tayong isa-slime review. So, yon. At nagbabalik na naman tayo dito sa room. Sorry guys, sa background. Kung madumi na, storage room na naman ako kasi ayaw nila mami ng aking activator kasi mabaho daw. So, yan. Ang first is ito. Yung hindi ko pa ito napapadala. Ito yung tinatawag ko Clear Crunchy Slime. Yan o. Clear Crunchy Slime. Hindi mo siya masyadong crunchy. Pero ano. Sorry guys kung ganito mukha ko. So guys, 27 subscribers na ako. Di ba kung sino nag-subscribe? So kung sino man nag-subscribe, notify kayo sa vlog, nagpapa-comment na lang kung anong ngayon nyo. Pag walang nag-comment, secret. Pag walang nag-comment, hindi tayo mag-truth or dare sa next video. So, yan. And then, maganda siya. And then, ito. Hindi na siya naging clear. Di ko alam kung bakit. So, hindi ko na siya anuin. Tumigas eh. So, yan. So, third one is ito. Kay Chris Angel to, guys. Bakit tayo makita? Ayun, no? Sorry guys kung maano. So to guys, kay Chris Angel to. Pinili ko lang talaga yung may salamin kong container kasi mahilig yun. Basta. And then ito. Yan. Ang ganda niya. Ano guys, yan. Galaxy. So, ito yung Galaxy. Ito yung bibigay ko kay Ivana kasi ito yung gusto niya. Naging ano siya? Naging purple. So, ang next one natin is itong failed slime. Failed talaga siya as in failed. Pero ang ganda na texture niya. Ayoko lang ng ilalim. So, yun. Hindi ko na siya guys pinapatagal kasi ayoko magtagal. Dadabog eh, no? So, ito guys. Ito yung Starbucks drink slime natin. Orange siya. Hindi siya naging yung color. So, ngayon meron na tayong isang box. So, ang kailangan nyo lang is red, orange, yellow. Yun lang. Pati pink ata. Or brown. Hindi ko alam. So, ang ganda ya guys. Galing kasi kami nung Sunday Starbucks. So, lagi nung pinagay sa Starbucks. Pag hindi guys, dyan sa may Lasal, dun kami sa Tagaytay. So, next natin is ito. Napakalaki. So, hindi pa siya, uy, matigas na siya.
Okay, so ito yung tinatawag kong Galaxy Unicorn Iceberg Slime. So ito siya, meron siyang ano, kasi, basta? Tapos ngayon, titry na natin siya. Hala, hindi siya. Hala, guys, ang ganda. Parang siya yung totoong iceberg, pero hindi talaga siya yung naputok. Ayan, guys. Wala kasi ano eh. Order na lang tayo guys sa ano. Sa Lazada ng ano. Ng pang light, pang vlog. Papaalam mo na ako kay mami. So, yon ito siya. Hindi pa siya naging icebergy. Icebergy. So, yan. And sa na pinaka-paborito sa lahat. Siyempre. Ito yung pinaka-paborito kong butter slime sa lahat. Ang ganda niya guys. Pero, ang ganda rin ang kulay niya. Kasi, mahilig naman ako sa brown. So, hindi tayo naka-backcam ngayon kasi hindi naman tayo gagawa ng slime. So, yan. And then, so, ano, ito talaga. Ito yung pinapaboritong green slime. Sinasabi ko sa inyong green talaga yung paborito ko. Uy, ba't nabalatad? Canon yun guys. Ayun guys, puno siya. Kasi ang laki niya guys, nasira yung isang container. Oh my gosh guys, ang ganda. So yun guys. At guys, ngayon is ang gagawin natin slime collection. Sa mga nagtatanong, wala akong thumbnail. Direkta na talaga ako sa YouTube, kaya wala akong thumbnail. Kaya yung ano dyan. So ito failed to, kaya hindi ko na yan naaano yan. Failed. Tinapon lang yan. Tapos hindi. Ito guys, failed din. Tinapon lang. Ito guys, ito na yung last. Wala na tayong slime. Clear din siya. So, mag-comment na kayo ng papatruth order niyo sa akin. Kahit ano. Basta kung sino lang mapili ko. So, yan na siya guys. Ayos ko na siya. So, yan. And guys, I hope you like this video. If you did, smash that like button and see you all next time. Goodbye!